Kami po dito sa Sual, meron po kami power plant. Yun po yung pinakamalaki dito sa bansa. Kumpleto po kami dito sa pagdating po sa natural resources. So yun po, isa po sa pinagmamalaki namin yun. From beaches to mountains, may mga falls po and rivers. At yung amin pong aquaculture industry, kami po isa sa mga largest producer po ng bangus. So ang LGU po namin, we focus on sustainable development while preserving po yung aming nature. Pagbibuild po ng mga infrastructures at saka accessibility na rin po para po mas mapadali para sa ating mga turista yung makapunta po sa aming bayan. Puro abante po kami. Gusto po namin maibigay yung aming best public service po sa aming mga Sualinians. Iniinyahan ko po kayo na pumasyal po dito sa amin sa Sual. Tignan nyo po kung gaano kaganda ang aming bayan at kung gaano ka-friendly ang mga tao. Abante Sual! Pangasinan!